kultura, ihirat yung mga waray mo. Tira ka sa siglo ang lumabay, irisusumban at makawal. Magpapabilin laki hapon bisan kan, maupay man ang kursa nga sarayaw. Magpapadayon na bisan kitang mirasyo, ulat sa laki hapon ang sarayaw ang imong makikita. Umurat sa mababa ang ginaaligan, pero hindi mawala makakalinaw ang sarayawan. Katulad sa gublang naghahatag ng kalima, umurat sa kaparin ko sa din sikat iyapon. Tali na habang at parupatin, urat sa maubay sa ayawan. Ikaw ang kumahang sa kawaray sa bungalugian, kaya di mo at umida di sa sayawan mo. Ang kalipayan ng karasyo at ipadayon, singit ang lana itong imoy galala. Kung buos ba'y kulang papasok ay pagkaroon ka na ala ay masugan. Yan na yung pagsayaw at kumarang na kurats. Pagtawagan nga lang pinakalasto ka, taliat ay masumba ako. Kapasumasupa ka doon na pikakan, ayaw ipapagnalangalan. Ayaw mga oras ulawang, kaya mo sa hindi na higayin. Hinahintay ka pa at nakamaunaan ka, at kung sinadala ay magulit ang mga sakay. Ayaw pa ulit, karadiri ka maalakansin, nakaragani mo kumbayan, kung inatuman ang karulan. Ayaw ang kapikahin, kung makalugan at tiray, paniguhin, ayaw pang karulan. Thank you so much, Mr. Gerardo Mendoza and Vice Mayor-elect Attorney May Matsika. All right, usa pa